Magandang araw Pilipinas! Good morning world! Sa aming tindahan, panibagong vlog, panibagong pag-uusapan ngayon at inyong matutunghayan. Ako po pala si Lisa, ang inyong host. Samahan niyo po ako at dun po sa aming mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong panunood at hindi po kayo nagsasawang panuorin ang aming mga vlog. At ngayon naman po, yung mga hindi pa nagsusubscribe sa aming channel, please subscribe to our channel, Buhay Sari-Sari BSS TV, and don't forget to click like and don't forget also to comment. Okay, heto na po mga ka-BSS. Ang ating i-interview ngayon ay ang may-ari ng 7 Star. Hello. Say okay. Hello. Say hi to our Hi. Viewers. Kamusta ka po kayo dyan? Okay. Ang pangalan ng tindahan ko ay 7 Star Gemly Sari-Sari Store. Sino ang nagbigay ng pangalan yan? Ang nagbigay ng pangalan niyan ay ako mismo. Bakit yan ang ipinangalan mo sa tindahan mo? Kasi yung dating store namin doon sa Coastal, ang pangalan nun ay Gemly Sari-Sari Store. Naisipan ko na siguro naman ako dahil ako na ang mga anak na nag-manage ng business, dapat 7 Star na. Kasi 7 kids. Okay. 'Di ba dati may nakalagay diyan na signage. Bakit ngayon wala na? Yung signage kasi nung una gusto ko merong signage sa labas. Kasi ang presumption ko siyempre para madaling makita at makilala. Pero later part nung magkaroon ng bagyo at nasira siya, hindi ko na siya pinalik. Kailan nagsimula ang iyong negosyong ito? Nag-start ako ng business November 11, 1999. Wow. To be exact. So today is October 9, 2022. Oh, Tagal na. matagal na. What a coincidence. 9-9. Tayaan natin sa loto. Nag-start kami ng November, nag-open kami dito ng November 11, 1999. Ang siguro after a week niya, nag-open din nagbukas din ang Villa Karangahan. Nagsimulan sila mag-dumping. Okay. Kaya remember ko ang mga date na yun. Okay. So, simula 1999 hanggang ngayon, 2022, kumusta naman ang iyong pagninegosyo? Lalo na sa ganitong uri ng negosyo. Madaming nangyari mga nakaraang mga taon na yan. Kasi nung una, ang ginawa namin yan, dito muna yung parents ko na inantabayan niya ko muna dito sa business. Siguro mga ilang buwan yon. Tapos nun, naisipan ulit namin na siyempre, paano masubukan mo talagang kaya mo i-manage sa business. Siyempre, ginawa ng aming parents, iniwanan na sa akin yung business at ako na mismo nag-manage na. Okay. Sa mga taong yan, magkano naman pala ang simula ng iyong capital sa ganitong uri ng Mag-start kami noong 1999, ang nilagay namin ditong pera is nasa 8,000. Oh, 8,000. Okay. 80,000. Sa panahon yun, kung i-compute mo, may capacity yan bumili ng 100 sakong bigas kasi ang cost lang naman ng bigas was 650. Isang sako. Diyan sa sa 80,000, yan? Bumibili ka sa palengke? Nang ititinda mo dito? Nung mag-start ako, ang ginawa ko niyan, isang bilihan lang po yung 80,000. Pumunta kayo doon kay Cabral. Di ba doon kay Cabral Supermarket? Hindi pa yan supermarket. Oo. Ang tawag kay si Cabral noon, parang separate pa siya. Dalawang store pa yan, hindi pa yan supermarket. Okay. So, dyan sa mga ilang taon na nga ito, matagal na meron ka ba namang mga naranasan ng mga
hindi maganda sa pagtitinda? Madami, in the sense na siyempre naman, di ba? ang Halimbawa, business naman, ano? still growing, tapos madami naman talaga yung struggle. Unang-una noon, mag-start kami dito, siyempre halos wala pang tao dito sa lugar. Question. Ngayong taon, marami nang nagbubukas din ng mga tindahan. Paano ka makikipagsabayan sa kanila? Anong gagawin mo? Anong una, my first impression kapag madaming nagbubukas ng mga kaparas na tindahan, ang impression ko nung dati, siyempre medyo nag-worry ng kaunti. But later on, naisip ko ulit, siguro mas ito ata ang bagong mga opportunity. Kasi kung isang lugar, mas madami nagbubukas ng negosyo, doon din ang chance na magkaroon doon ng mas gaganda pa yung ekonomi ng isang lugar. Kasi madami na kayo nag-cater, ibig sabihin niya madaming taong pupunta sa inyong lugar. Kaya naisipan ko nun. Isipin natin na ang barangay Calawag ay napakalaki na yung barangay ito. Kasi second to conception na ata ang barangay Calawag. Kung ito ang barangay Calawag, second to the conception, yung pinakamalaking barangay sa Naga, ibig sabihin, nandito tayo sa magandang lugar ng pag-venture sa business kasi madaming tao na kailangan, madaming magkukonsumo. At isa pa, ang naisip ko din naman noon, siyempre, sabi mo nag-worry, ang worry ko dati noon, kasi baka ako hindi sa akin lilipat na yung mga mamimili ko. Oo Pero, nga, oo. Kasi pare-pareho lang tinitinda nyo grocery. Ano kasi ganun to, di ba, madaming store nagbubukas. Naisip ko yun as opportunity. Kasi pag inisip mo kasi sila na as competition, hindi ka na makakapag-isip ng bagong strategy. Kasi di ba, pares naman yung binibinta as you mentioned. Pero sa akin naman kasi, focus ka lang sa ilang specific na product. Focus ka doon sa mga matatag na supplier. Syempre, kung doon ako magko-concentrate, edi makukuha ko yung sa aking strategy. Hindi gaya nung ibang ginagawa na pag may nakitang paninda sa iba, bibilhin mo at gagayahin mo. Di wala kanyang originality. Kasi yung mabibili mo malamang, either pangalawang kamay ka na niyan, ibig sabihin, hindi ka na direct sa supplier. Pagka pangalawang kamay ka na, di mas mataas ang presyo sa iyo. Unlike sa akin, direct tayo sa mga supplier, yun ang advantage ko sa kanila. So, ang itinitinda mo, yung wala sa kanila? Not necessarily specific na wala sa kanila. Ibang brand lang. Ang sa akin naman kasi strategy doon, dapat makadirekta ka doon mismo sa distributor. Halimbawa naman sa distributor, meron doon tinatawag na extract at meron doon tinatawag na booking. Pag doon ka sa extract, mas higher ang price. Parang nandun ka lang yan sa supermarket. Pero pag doon ka sa booking, ang price sa'yo para din sa supermarket. Mas makakapantay ka sa supermarket. Ibig sabihin nun, kung anong presyo doon sa sentro, magkaparehas kayo. E di, mababa ang mga presyo ng mga produkto mo dito. Yun ang ating age. Di ba kasi ang sa business, kailangan lagi ang strategy. Yun ang ginaisip kong strategy at effective naman siya. Kaya until now, andito pa rin ako. Pero yung ibang tindahan, pabor ka ba doon na yung ibang tindahan para makaakit ng mga mamimili, binababaan niya ang presyo? Yung todong baba ng presyo. Naniniwala ka ba doon na maraming bibili sa kanya? Siguro, halimbawa, nabubukas ka pa lang. Gusto mo rin magkaroon ng maraming pie customer doon sa mga customer na dapat bumili sa'yo. Siyempre, part siguro yun ng promotion. Pero hindi po siya sustainable na in the long run, ganun ang gagawin mo. Kasi kung kayo ay nag-i-start ng business tapos ginawa nyo namang business ay pabagsak naman ng presyo, malamang na wala ka doon kita, baka mag-negative ka noon. Kung mag-negative ka, maapektuhan ang iyong capitalization. Pag naapektuhan ang iyong capitalization, malamang na bankrupt ka na. So hindi maganda yung strategy na babaan mo ang presyo ng mga bilihin para lang bumili sa iyo ang mga customers. In the long run. Pero okay naman yon kung mahaba ang iyong PC. What I mean, yung capitalization. Let's say, you can sustain it for 4 years, 5 years. Lahat ng mga kalaban mo sigurado ako mahihina yan. Gaya ng ginagawa ng ECC.
Kasi dati yun, ganun lang yung strategy na yun. Kaya sinishare natin yung aking idea kasi nakita ko na yan. Kumbaga, on the first glance, nakita ko na siya na ganun lang yung strategy niya. Kaya, ang isa ko pang age doon sa mga nag-business, nag-i-start pala nag-business, kasi sa akin naman, hindi naman ako nagre-renta dito sa aking space. Kaya Mas isang ano isang yan, issue isang na yun. tip yun para Oo. makasurvive ka sa negosyong ganito. Mm. Dapat hindi ka nagrerenta. Hindi ka nagre-renta. Kasi pag nagrerenta ka, bawas pa yun sa ano mo. Oo, kasi every now and then, nag-i-increase. Halimbawa, dati yung nagre-renta ka ng space. Kung maganda na yung business mo. Tapos, after few years, sabihin nung landlord, ay, kakailanganin ka ng space. Di mawawala ka na ng business. See. So, yan ang isang ano yun, strategy. Ano Advantage. yun? Advantage yan, oo. Isang advantage kung gusto mong magkaroon ng ganitong negosyo, dapat sarili mo ang lugar. Dapat hindi ka nagrerenta Opo. para hindi mabawasan ang iyong capital. Opo. How about the electricity, the water bill? Siyempre naman, Kumusta naman? part naman kasi ng business yun at mayroon kang tinatawag na operating cost. Kasi Lalo na ngayon, mahal ang kuryente. Dapat alamin mo din yung operating cost ng business. Kasi hindi naman tayo nagko-compute ng profit base lang doon sa tinitingnan natin yung kung ilan ang ating markup sa product. Ang pinoprocyte din natin doon, magkano ba ang average natin sa isang buwan o kaya sa isang quarter. Tinitingnan din natin yun at doon na tayo nag-forecast ng ating gastos. Kasi kung, let's say, malaki ang binta natin ngayon, then next month may ang bating binta. Tapos, kung ang babasehin mo yung mataas na binta, malamang na pababa na naman ang business mo noon. Kasi, yung binasihan mong gastos, malamang na doon sa mataas na kita, di madaming gastos gagastusin mo. Kaya, ang pinaka-ideal sa paggagawa ng business, Di ba nung nagsimula ka, bumili ka sa palengke? Ngayon, bumibili ka pa rin ba sa palengke? Ng mga paninda mo? Nung una kasi, di ba, mag-establish ka pa lang, nagsisimula ka pa lang. Hindi pa ka pa naman kilala. At wala namang nag-introduce dito sa sentro. Kasi di ba galing kami doon sa coastal ng Lagunoy. Bago ko sagutin mo na 'yan. Bigyan ko muna kayo ng para bang overview ng karaan. Kasi nung nandun ako sa coastal, magsimula ako doon ako magmayos ng business namin doon mayroon kasi doon sa coastal ng sari-sari store. Tapos na-manage ko siya at naabot ko na yung pinaka-peak ng tawag doon. Halimbawa yung ina-expect mo isang buwan. Naabot ko na yun. Okay. Ang sabi ko sa aking magulang, kung dito pa ako sa coastal, hindi na ako mag-grow. Para wala na siyang space. Okay. Kaya naisipan ko dito sa city. Okay. Aside from that, meron pang ibang mga personal na dahilan. Pero, sa mga balik doon na tayo sa supplier. Okay. Hindi ka na bumibili sa palengke? Nagsimula yun na mag-establish na siya. Okay. Noong una, ang ginawa ko, kasi hindi ka pa naman tayo kilala, ang ginawa ko noon, kasi kailangan namin ng mga supplies. Ang soft drinks noon, hindi kami pinupuntahan dito kasi hindi ka naman kilala. Ang una kong ginawa, pumunta ko doon mismo sa planta. Dumala ako ng medyo malaki-laking pera. Bumili ako ng madami. Siguro mga abot yun ng kalahating truck ang binili ko. Mo. Pinideliver ko dito sa tindahan. At sumunod naman doon, unti-unti, na-establish na, meron nang nakikita na yung mga pupunta sa akin dito. Hindi na maliliit na sakyan, kundi malaki ng sakyan, mga delivery van na pumupunta. Kaya yun. Pagpatuloy mo yung sinasabi mo kanina about dun sa supplier. Yung supplier. Oo. Ang mga supplier kasi, di ba, una noon,
Ang tawag dyan sa kanila ay mga extract. Yung mga delivery van, nakikita mo dyan na umiikot, tapos may mga dala na ng extract. Ang tawag dyan ay extract na doon ka na order mismo. Kalauna, nang nakita nila na mas malaki ang aking pinapurchase, nilipat nila ako doon sa booking. Nung nakita na lang mga supplier na malaki ang aking volume ng pinapurchase, unti-unti ako nalipat doon sa booking. Kasi pag doon pa sa booking kasi mas advantageous yun para sa mga kagaya natin sa sari-sari store. Kasi yung price niya ay mas mababa kaysa doon sa extract. Ang range na ng price, halimbawa kung sa doon ka sa extract, ang range siya nagde-difference siya ng mga 2 to 3% ang range ng difference. Unlike doon sa naka-booking ka, pag sa booking na yung mga in-order, iba na ang price. Kasi parang direct to distributor ka na. Ano ang ginawa mo para magkaroon ng tiwala sa iyo ang mga supplier? Ang mga supplier naman kasi, minimeasure nila ang kanilang mga customer base doon sa volume of sales. Doon nila dinidetermine kung ano ang yung capacity at paano ka maka-qualify. Ano naman kaya ang mga tips na pwede mong ibigay sa mga gustong magkaroon ng ganitong negosyo? Siguro ang pwede kong magbigay ng mga tips sa kanila, unang-una, magsimula sila ng medyo bata pa na konti. Hindi pa gaano nasa late stage ng Bakit? age. Kasi ang sari-sari store, sa aking observation, mas malaki ang advantage nung bata pa nagsisimula kaysa doon sa medyo matatanda na. Kasi ang sari-sari store, hindi naman kasi ito part-time, kundi full-time job to. Hindi pa nga siya na, kung sa opisina, kata-work ka lang ng 8 hours. Dito, umabot ka pa ng 16 hours. At walang oras, usually. Kaya, Mahaba ang oras na yung ginugugol dito. Anong oras ka nagbubukas? sa business kasi, dinidetermine nun, siyempre, sari-sari store tayo. Dapat, mauna tayong gumising kaysa doon sa mga customer. Dapat pagkagising mo, naayos mo na yung store, at yung mga malimbit na binibili nila, nakaprepare mo na. Anong oras? Nag-open ng store around 6 a.m. in the morning. Anong oras ka nagsasara? Sa ngayon, nagsasara kami ng around 8 o 7:30. Yan ang oras ng pagsasara. Saan ang location ng iyong tindahan? Ang location ng aming store, sa inyo po dyan, mga nanonood, baka po magala kayo dito sa amin sa Naga, drop by po kayo dito sa Calawag. Ang aming pong store, malapit lang po sa Calawag Elementary School. Dito po nyo kami makikita. Ano naman ang mabibili dyan sa tindahan mo? Ang mabibili naman din sa aming store, usually yung mga Jack and Jill product, Nestle product, to be specific. At yung ibang mga basic commodities. At mga office supplies for selected items. Mura ba dyan ang mga bilihin? Alam mo kasi ang business, pag sumabi ko sa inyo na mura lahat, magsisinungaling ako niyan sa inyo. Ang mga negosyante po naman talaga, meron diyang mga produktong mura, meron naman diyang mahal. Naniniwala ka ba doon sa, yung di ba binalita doon na bawal na daw magtinda ng mga gamot ang mga sari-sari store? Di ba nagtitinda kasi sa likuran mo, meron kang tindang mga gamot? Alam nyo kasi, naisip ko nga din yan. Nang magsimula ko doon sa Bukid, yung sa Coastal Barangay, wala naman doon mga drugstore. Ang mabibili naman doon talaga ng mga gamot, yung mga sari-sari store. At dito naman sa city, meron naman drugstore. Pero kung dito ka naman sa barangay, masakit ng ulo mo, pupunta ka pa ba ng drugstore, bibili ka lang isang pirasong paracetamol. Parang hindi siya... Hindi ka pabo doon. Hindi siya... Kung isip natin i-control kasi panatapang sabi nila,
marami daw na fake. Siguro kung marami namang fake, dapat unahin na doon sa sentro. Oo. Kasi yung mga drugstore naman nagsusupply ng mga gamot, di sila ang mga fake Saan ka bumibili ng mga gamot? sa mga drugstore. Okay. Last word na lang para sa ating mga manunood para makapag-inspire ka naman dyan. Ano ang pwede mong sabihin sa kanila doon sa mga bagong nagnenegosyo sa pagtitinda ng mga groceries? Ano Siguro- pwede mong ibigay na payo? Siguro ang may papayo ko sa mga gusto gumaya din sa amin, mga sari-sari store, wag lang po kayo mawala ng pag-asa. Kasi habang may buhay, may pag-asa. Kasi naman ang business, hindi naman siya outright na kumikita. Makikita mo siya na matatag ang isang business kapag nakita mo na nagugustuhan mo pa rin siyang gawin araw-araw. Kahit na nga minsan, nagsasabi ko rin minsan, nakakasawa ng ganitong routine. Pero yun pa rin ang ginagawa mo. Ibig sabihin na, yun talaga ang iyong work. Sabi nga niyan, sa ayawin man natin sa gusto, ito pa rin ang gagawin natin kasi ito ang ating hanap buhay. Di ba ba? Okay, mga ka-BSS, hanggang dyan po muna tayo. Sana meron kayong natutuhan sa ating mga tinalakay ngayon tungkol sa ganitong negosyo, pag-grocery. Sa susunod po, abangan nyo naman kung ano pa ang aming mga revelation tungkol sa pag-negosyo ng sari-sari store. Thank you so much sa panunood mga ka-BSS, Buhay Sari-Sari BSS TV. Sa susunod naman po, and please don't forget to subscribe our YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. Buhay Sari-Sari. Like, share, comment, subscribe.